97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano kung akitin ka ng boyfriend ng babaeng BFF mo? Ipagtatapat mo ba ito sa kanya lalo pat bakla ka? At ang alam niya ay straight ang boyfriend niya. Dear Papa Dudut, binabati ko po kayo at ang lahat ng ating mga kabarangay. Ako po si Roxy, 24 years old, tubong Masbate. Pero ngayon ay naninirahan sa Bikutan at nagtatrabaho bilang isang IT assistant sa isang maliit na kumpanya. Single and happy po ako sa ngayon at medyo tahimik ang aking buhay. Malayong malayo sa mga dinanas ko noong isang taon noong unang salta ko sa Maynila. At ang mapait na karanasan ko nga pong yon ay ang gusto ko po sanang ibahagi ngayon sa inyo at sa ating mga kabarangay. Isang karanasan na ni hinagap ay hindi ko akalain na mangyayari sa akin. Isa po akong bakla, Papa Dudut. Pero dahil lumaki ako sa probinsya ay nahirapan akong ipakilala ang tunay kong pagkatao sa aking pamilya at sa aming lugar. Bukod sa takot na ma-disappoint ang aking mga konserbatibong magulang, ay natakot din po kasi akong maging tampulan ng mga tukso at gawing katatawanan ng mga tao. Bagay na obserba kong dinaranas na mga out na bading sa lugar namin. Isa pa ay karamihan din po sa aming lugar ay mga mahurista o yung mga baklang nagdadamit at nag-aayos ng babae. Pero hindi naman po ganoon ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Lalaki pa rin ang tingin ko sa sarili ko. Pero nagkataon lang na kapwa ko lalaki din ang gusto ko. Dahil dyan ay nakaranas din po ako ng matinding identity crisis. Dahil sa lugar namin, kapag bading ka, parang required na magdihes babae ka o kumilos na parang babae. At ang mas malala pa, karamihan ng mga kakilala kong bading doon ay nagiging palabigasan lang ng mga nagiging karelasyon nila. Kaya sa buong 23 years ng buhay ko ay nanatili po akong kloseta, Papa Dudut. At ang tanging nakakaalam sa aking tunay na pagkatao ay si Tetet, ang aking kababata at best friend na babae. Kaya naman po naging sobrang lungkot ko rin nang sa Maynila na nag-college si Tetet at nagkahiwalay na kami. Mula nang umalis siya, Papa Dudut, ay nawala na rin ako ng taong kakwentuhan at kasangga sa lahat ng bagay. Kaya nang nakapagtapos po ako sa college at inaya ni Tetet na magpa-Maynila, ay nainganyo po ako ng husto. NBSB din po kasi ako, Papa Dudut. No boyfriend since birth. Kaya naman na-excite din ako na makahanap ng forever sa Maynila. Pero bukod doon, ang pangunahing bagay na nakapag-inganyo po sa aking lumipat sa lugar kung saan ay walang nakakakilala sa akin ay para finally mabuhay na akong malaya at maging totoo sa sarili ko. OMG! Na-miss din kita! Uy, blooming ka! Heto, hiyang sa pagbubuntis! Halika dali, pasok ka! Oy, hintayin mo lang ha. Malapit nang maluto yung binibake ko. Pang merienda natin! Wow! Talaga nga naman! Misis na misis! Pero teka, Tet, sigurado ka bang okay lang talaga sa asawa mo na dito na muna ako? Oo naman ano? Aba, hindi po pwedeng tumanggi si Lito dahil mas matagal tayong magkaibigan, no? Aww,
Pero oo nga, friend. Sobrang whirlwind romance talaga kayo ni Lito, ha? Ganun talaga, na in love eh. Kumusta naman ang parents mo? Okay na ba kayo sa kanila? Well, syempre medyo hindi pa rin. Pero wala rin naman silang magagawa. Nabuntis na ako eh. Tsaka wala rin naman silang marereklamo sa akin. May maayos na akong trabaho, no? Tsaka tuloy-tuloy pa rin naman ang bigay ko sa kanila. Uy, in fair, may love life na, may kumikitang kabuhayan pa. Ikaw na talaga, sis. Kumusta na palang pagme-makeup artist mo? Nakakapagtrabaho ka pa ba sa lagay mo? Oo naman. 4 months pa lang kaya ako. This weekend nga pala ha, ihahatid ako ni Lito sa Tagaytay. Kasi may kasal ako doon. Ay, ang sweet naman. May driver, sweet lover ka na, friend, ah. In fairness, meron pa rin palang forever sa mga gimikan, ha? Oo nga eh. Uy naku, huwag kang mag-alala. Hahanap din tayo ng forever mo. Tambay ka dun sa shop ni Lito. Daming cute doon, nagpapagawa ng motor. Sus! Mga babae naman ang hanap ng mga yon. Malay mo ba? Ikaw, judgmental ka ha? Hindi lahat na mahilig sa motor at saka sa kotse, straight no? Ay, kung sa bagay, may point ka dyan, sis. Dahil dyan, araw-araw na akong tatambay doon. Oh, di ba? First time ko po ulit makita noon si Tetet ng personal matapos ang 5 taon. Yung ka-live-in naman po niya na si Lito ay nakikita ko na sa mga post at pictures niya. Pero noong ko lang din po na-meet in person. Kaya naman po ay kahit na sobrang close namin ni Tetet, ay ilang na ilang pa rin po ako sa panunuluyan sa kanila dahil estranghero sa akin ang ka-live-in niya. Nang mamit ko po si Lito ay naging welcoming naman po siya. Pero iba na po kaagad ang naging pakiramdam ko. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, nagwapuhan po ako sa asawa ni Tetet. Hindi po siya ganong kagwapo pero may dating. At mukhang laman ng gym. Pero ang attraction ko naman pong yon ay mabilis din na nawala kaagad. Parang naisip ko lang sa sarili ko na mga panahon na yon. In fairness, kaya naman po pala na in love kaagad ng best friend ko ay dahil may dating naman si Koya. Pero at the same time, may iba rin po akong naging pakiramdam sa kanya. Parang iba ang tingin niya sa akin. Pero agad ko rin po itong binaliwala at pinapaalalahanan ng sarili ko na huwag maging feeling. Pansamantala po ako natulog doon sa bakanting kwarto ng inuupahan nilang apartment na katabi rin ang kanilang kwarto. Medyo maliit lang po ang kwarto na dating tambakan lang nila ng mga gamit. Pero inire-reserba para sa magiging anak nila. At dahil medyo manipis po ang kanilang dingding, ay unang gabi ko pa lang ng pagtulog sa bahay nila ay nakarinig na kagad ako ng lampungan nila sa 10 oras ng gabi. Bagay na sobrang awkward, Papa Dudut. Pero kinasanayan ko na rin ang tumagal. Pero ilang araw matapos po akong manuluyan kina Tetet ay nagkaroon po ako ng isang awkward na encounter kay Lito. Sorry, akala ko walang tao. Hindi kasi nakalock. Sorry din. Nasanay kasi akong hindi naglalak ng CR dahil kami lang naman ni Tetet dito. Naku, pasensya na ha. Hindi. Okay lang, ano ka ba? Tapos na rin naman ako mag-shower. Naglo-lotion na lang ako. Ikaw na. Salamat. Siya nga pala. Nag-breakfast ka na ba? Sabay na tayo. Wala si Tet eh. May pinikap na mga supplies. Oh, okay. Sige. Kamusta pala ang pag-a-apply ng trabaho? Meron na nag-reply na isa. Interview ko na sa Webes. Good. Good luck ha. Salamat. Pag natanggap ako, babayaran ko agad kayo ng renta. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun.
Maganda nga ito na may iba kaming kasama dito sa bahay eh. Basta huwag ka lang muna mag-uwi ng jowa dito ah. Nako, NBSB nga ako eh. Talaga? No boyfriend since birth? Bakit? May tsura ka naman ah. Kasi hindi pa rin ako out sa amin eh. Nako, dito wala kang poproblemahin. Hindi mo kailangan magtago. Kahit linggo-linggo ka magpalit ng boyfriend, okay lang. Kahit girlfriend, hindi ka nagkaroon ng kloseta ka? Meron ako naging girlfriend nung high school pero wala naman yun. Hindi mo yun nalikan? Sinubukan ko pero hindi talaga kaya eh. Okay din naman ang babae. Nako, hindi talaga. Nung high school naman ako, may nagkagusto din sa aking bading. Pinagbigyan ko. Trip-trip lang, ganun. Okay. Okay din naman. Ganun ba? Hindi ko po alam kung ano ang mararamdaman ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung nag-out ba sa akin si Lito, nagpaparamdam o pareho. At nasundan pa po ng mga ganong klaseng tagpo at usapan sa pagitan namin ni Lito kapag kami lang ang nag-uusap at wala si Tetet. Hindi ko na rin po binanggit kay Tetet yon dahil wala pa rin naman po akong mapanghawakang konkretong ebidensya o pag-amin mula kay Lito. At malay ko rin naman po kung alam naman pala ni Tetet yung mga personal na bagay na nababanggit sa akin ng ka-live-in niya. Ayoko rin naman po namang himasok sa samahan nila. Habang tumatagal ay lumalalim ang pagkailang ko kay Lito, Papa Dudut. Tatsa din po siyang tao. Mahilig po siyang umakbay sa akin sa mga ordinaryong pagkakataon. Habit din po niya na basta na lamang mamasahihin ang likod ni Tetet habang nakaupo o kapag nanonood ng TV sa sala. Pero ang kinagulat ko ay nung tumagal-tagal ay pati ako. Bigla na lang din niyang minamasahe ang likod. Nung unang beses niyang ginawa yon ay napatingin pa nga ako kay Tetet na kasama ko noon at kakwentuhan sa sala. Pero si Tetet, pinagkibit balikat lang at tinutokso pa nga ako na kinilig daw ako sa ginawa ni Lito. Dahil po doon ay naisip ko tuloy na baka naman sadyang malisyoso lamang ako. Pero umabot na rin po sa punto na para bang hindi ko na kinakaya, Papa Dudut. Aaminin ko, tao lang naman po ako. Bakla kaya hindi ko rin maiwasan na makaranas ng kakaibang pakiramdam sa tuwing madidikit ang mga balat namin ni Lito at maaamoy ko ang pabango niya. Iniisip ko na lang po na kailangan kong makahanap ng trabaho, makalipat ng bahay para malayo na sa mga ganong nakakapanuksong kilos ni Lito, lalo pat best friend ko ang ka-live-in niya. Nung una ay naisip ko na baka kloseta si Lito. Pero kapag naririnig ko naman ang lampungan nila Tetet sa kabilang kwarto, ay naiisip ko na imposibleng bakla siya. Doon ko po naisip na baka bisexual si Lito. At pareho talagang siyang nagkakagusto sa babae at sa lalaki. Siya na rin naman po ang voluntaryong nagsabi sa akin na kahit na hindi ko naman tinatanong, na nagkaroon na siya ng homosexual fling dati. Nang tumagal ay nag-aalala na rin po ako para sa best friend ko. Kaya hindi ko na rin po napigilan ang sarili ko. Nag-fish na ako ng impormasyon kay Tetet kung alam ba niya ang hinala ko na tunay na pagkatao ng magiging tatay ng anak niya. Uy, friend. Kumusta naman pala sa side ni Lito? Okay naman ba ang mga in-laws mo? Patay na yung tatay ni Lito. Mama na lang yung buhay. Okay naman. Taga saan nga ba ulit si Lito? Laguna ba? Batangas. At least malapit lang pala. Nakakabisita kayo doon pag kailangan. Actually, hindi pa nga ako nakakapunta dun eh. Ha? Hindi ka pa nakakapunta sa kanila? Hindi pa. Kasi 'di ba dito na rin nag-college si Lito sa Maynila.
Kaya madalang na rin siyang nakakauwi doon. Ganon? May balak na ba kayong magpakasal? Siguro pagkapanganak ko na lang. West muna tapos tsaka na yung church wedding. Kapag talagang medyo malaki na yung ipon, parang grande. So, ibig sabihin, di ka pa sure kung hindi pa siya kasal sa iba? Gagi! Oy, sis, joke lang ha. Ay naku, lapiting-lapitin talaga yung silito. Lapitin ng mga babae at saka lapitin din ng mga Becky. Talaga? Sigurado ka bang straight yan? Uy, joke lang ulit sis ha. Nako ha, playboy nga yan eh. Nung isang buwan nga lang meron akong natalakan dun sa shop niya. May babae kasing aali-aligid, saktong nandun ako. Tapos itong Lito, nakikipagharutan din. Di nakatikim siya sa akin. Naku, ano ka ba naman sis? Buntis ka na? Nangwawarla ka pa rin? Isihan mo lang. At si baby delikado. Lakas ang kapit nito, no? Mana kaya sa akin tong Junakis ko. At dapat talaga, unang hinala pa lang, agapan mo na habang maaga pa. Sa maliliit na bagay, nagsisimula ang kaliwaan. At mabuti na rin at nakita ni Lito yung pagkadragon ko. Di nasampulan siya. Warning na yun sa kanya. Kaya dapat, ako lang ang titingnan niya ng malagkit. Ay, ka-afraid ka naman pala. Dapat lang. Alam mo naman ang mundo natin ngayon, puro tukso, di ba? Kaya ang Lito na yan, bantay sarado talaga sa akin yan. Prevention is better than cure. Matapos po ng pagkukwentuhan namin ni Tetet ay doon ko po napatunayan na parang hindi naman po nagdududa itong si Tetet sa orientation ni Lito. Gusto ko pa nga sanang mag-joke na binabanggit sa akin ni Lito na may nakafling itong bading noong high school. Pero hindi ko na po tinuloy sa takot kong mag-away kami ni Tetet. Inisip ko na lang po na matagal na naman po yon. At kung wala namang epekto sa kasalukuyang pagsasama nila Lito, ay bakit ko pa naman babanggitin yon? Isang gabi po nang bumuhos ang malakas na ulan ay na-stranded si Tetet sa may Cubao dahil wala nang madaanan ang mga sasakyan. Dulot ng matinding pagbaha. Dahil po dito at sa kanyang kondisyon ay nagpasya si Lito na hindi na ito susunduin at doon na lamang muna magpalipas ng gabi sa isang hotel na malapit. Kaya kami na lang po ni Lito ang nag-dinner sa bahay. At laking gulat ko po nang matapos kaming kumain ay naglabas ng alak itong si Lito at inaya ako na mag-inuman sa sala. Naku, ang dami. Tama na. Isang baso lang yan eh. Mahina ako sa alak. Ano naman? Hindi ka naman nasa labas. Nasa loob naman tayo ng bahay. Hindi ka naman babiyahe. Pag nasusuka ka na, andyan lang yung banyo. Kapag nahihilo ka na, nariyan lang yung kwarto. At kapag nagiinit ka na, nariyan lang yung electric fan. Basta isang baso lang ako ha. Sarap talaga. Lalo na kapag ganitong malakas ang ulan at malamig. Gumuguhit yung init eh. Oo nga eh. Kamusta naman pala yung final interview mo? Naku, hindi pa nga tumatawag ulit eh. Kinakabahan nga ako. Baka hindi naman ako natanggap. Bayaan mo, okay lang yan. Marami pa naman dyan na pwedeng pag-applyan. Cheers na tayo. Tama. Cheers. Teka. Ano nangyari sa'yo? Ang tapang pala. Ay, grabe. Ikaw talaga Teka nga, hagurin ko muna tong likod mo. Ang hina naman pala ng baga mo eh. Okay na. Teka. Mamasahihin kita para ma-relax ka. Ay, naku, wait na. Okay lang. Relax naman ako eh. Hindi kaya. Sabi ng utak mo, oo. Pero sabi nitong likod mo, stressed ka. Ayan ang dami mong lamig. Di ba masarap kapag nahagod yung lamig? Oo. Thank you. Teka, Lito?
matutulog na pala ako. Parang nahihilo na ako eh. Ha? Pambihira ka naman kainuman, no? Isang shot ka pa lang, ayaw mo na. Ay hindi, kasi maaga pa rin akong gigising bukas. Maaga? Bakit? Anong gagawin mo? Mag-a-apply na ako sa ibang kumpanya kasi mukhang malabo na rin naman ako dun sa isa eh. Sige ha, salamat dito. Uy! Roxy! Bakit? Anong problema? Nilako po kaagad ang kwarto pagkapasok ko sa loob, Papa Dudut. Kabang-kaba po ako na baka mauwi sa ibang bagay ang inuman namin ni Lito. Aaminin ko po na nakaramdam din po kasi ako ng parang kinokuryente ang katawan ko sa bawat hagod ni Lito sa balikat ko. Kaya ako na po mismo ang umiwas sa tukso. At mabuti na nga lang po at napanlabanan ko rin. Malaking tulong din po siguro ang pagiging kloseta ko dati, kaya hindi na bago sa akin ang self-control. Bukod pa dyan ay magiging asawa na po kasi si Lito ng best friend ko, kaya doon pa lang ay naging madali na rin sa akin ang tumanggi sa pagkakataon. Pero matapos po ng reaksyon kong yon, at noong pinoproseso ko na ang nangyari sa amin bago matulog, ay nahiya po ako sa naging reaksyon ko, Papa Dudut. At sa tingin ko ay bunga naman po yon ng pagiging no boyfriend since birth ko. Naisip ko po na naging masyadong feeling at assuming lang po ako sa pag-iwas ko kay Lito sa pag-aakalang may gusto ito sa akin. Ano naman nga ba ang pruweba ko na may balak siyang iba ng gabing yon? Nakipag-inuman lang naman siya sa akin at minasahe ang likod ko. Pakiramdam ko po tuloy ay parang naging napakamalisyoso ko at nakaramdam po ako ng matinding hiya kay Lito kinabukasan. Pero ilang araw matapos po ng insidenteng nangyari sa amin ni Lito ay kinutuban ako na tama nga ang hinala ko na may balak sa akin si Lito ng gabing yon. Nagbago po kasi ang pakikitungo niya sa akin. Naging cold at hindi ako pinapansin. Maski nga po si Tetet ay medyo napansin na rin. At humirit pa nga nung minsan kami ay magkakasamang kumakain. At tinanong si Lito kung bakit ang tahimik daw nito. At syempre, alam ko na po kung bakit. Sa mga panahong yon ay naisip ko na dapat ay makahanap na po talaga kaagad ako ng trabaho para makaalis na. At sinimulan ko na rin po ang maghanap-hanap ng kwarto o bed space na malilipatan. Masyado na pong nagiging awkward ang sitwasyon namin ni Lito. Kung tutuusin ay wala pa ngang isang buwan akong naninirahan sa kanila. Naisip ko na habang lumilipas ang araw ay baka mas lalong lumala lang ang awkwardness namin sa isa't isa. At hindi nga ako nagkamali, Papa Dudut. Isang araw ay kinompronta po ako ni Tetet. Roxy, pwede ba kitang makausap? Ha? Oo naman, bakit? Nung bagyo, nung hindi ako dito natulog, nag-inuman daw kayo ni Lito Oo, inaya niya ako. Pero isang baso lang ininom ko tapos natulog na ako. Bakit? Ang sabi ni Lito, ikaw daw ang nagaya sa kanya. Ano? Bakit ko naman gagawin yun? Alam mo namang hindi ako umiinom. At pagkatapos, nagpamasahe ka pa daw sa kanya. Nagsisinungaling yung kalipin mo. May gusto ka ba kay Lito? Ha? Wala no. Tet, ano ba namang klaseng tanong yan? Mag-best friend tayo. Yun na nga mag-best friend tayo. Roxy, alam kong matagal ka ng kloseta at marami kang inipon na kati dyan sa katawan mo. Pero please lang naman, wag naman si Lito. Dahil unang-una, magiging ama siya nitong anak namin. Pangalawa, hindi ka niya papatulan dahil hindi bakla ang future husband ko. Tet, makinig ka sa akin. Sinungaling si Lito. Siya ang nagiyang uminom. Ako minasahe niya sa likod at nang umiwas ako, siya pa nagpilit na ituloy namin ang inuman namin. So ano? Si Lito pa ang may gusto sa'yo, ganon? Tet, unang dating ko pa lang dito, alam mo kung anong sinabi niyang magiging asawa mo?
na meron daw siyang pinatulang bakla nung high school siya. Bakit niya sasabihin sa akin yon? Sige nga. O bakit naman ako maniniwala sa'yo? Tet, dahil ako ang best friend mo. Isang dekada na tayo magkaibigan. Yang lalaki na yan, wala pang isang taon mong kilala. Pero bakla ka eh! At gwapo yung asawa ko. Walang ya. Kaya pala dati tanong ka ng tanong tungkol kay Lito. Meron ka palang balak aswangin yung asawa ko. Ano? Excuse me, hindi porket bakla ako, papatol na lang ako sa kung sino-sinong lalaki. Tet, please. Seryoso ka ba? Sa tingin mo magagawa ko yan sa'yo? Sa tingin mo ganyang klaseng tao ako? Ahas? Sa tingin mo nagsisinungaling ako? Tet, I'm your best friend. Sobrang dami na nating pinagdaanan. Itatapon mo na lang lahat ng yun para sa isang lalaki? Hoy Roxy, ikaw ang bumaliwala sa samahan natin ha. Inakit mo si Lito. Hindi nga yan totoo. Ano ba, Tet? Alam mo, Roxy, siguro mas makakabuti para sa ating lahat ha. Kung sa katapusan, lumipat ka na lang ng bahay. Okay. So, ganun-ganun na lang pala yun. Sige. Huwag ka mag-alala. Wala na ako dito sa katapusan. Aba, salamat naman. Sa totoo lang po, Papa Dudut, ay gusto ko na ngang umalis nung mismong pagkakataon na yon na sinugod ako ni Tetet. Pero wala pa naman po akong malilipatan. Naisip ko pong pansamantalang maghotel. Pero nanghinayang naman po ako sa gastos. Lalo na't bilang na bilang, Papa Dudut, ang pera ko. Kaya naman po ay kinain ko na lamang po ang pride ko. At nanatili pa rin ako kina Tetet sa palugit na ibinigay sa akin. Iniiwasan ko na lang po sila at sa karinderya na lang po ako kumakain para hindi ko na rin po iasa ang pagkain ko sa kanila. Pero naging palaisipan din po sa akin ang inasta sa akin ni Tetet nung sinugod niya ako, Papa Dudut. Pwede naman po niya akong palayasin nung araw na yon mismo. Pero hindi niya ginawa. At doon ko po na-sense na deep inside ay alam na po siguro ni Tetet ang tungkol sa sexualidad ng asawa niya. Kaya naramdaman ko rin po na kahit masasakit ang sinabi sa akin ni Tetet, ay deep inside ay hindi niya yon lubusan sinasadyang magbitaw ng mga ganong salita. Marahil ay gusto niya lang akong masaktan para maprotektahan ang ego niya. Insan, napatawag ka. Kumusta? Ate Mary, may problema kasi ako dito eh. Pwede ba muna akong makahiram ng pera? Kahit 5,000 lang muna. Hala, bakit? Ano nangyari sa inyo dyan sa Maynila? Ipang dadaan ko kasi sa uupahan kong kwarto. Kailangan kasi ng 2 months advance eh. Wala pa rin akong nakukuhang trabaho. Oh, akala ko na kinatetet ka. Ano kasi, problema. Paanong problema? Nag-away ba kayo? Oo ate. Hala, bakit? Yung asawa niya kasi, hindi magandang ugali. Ano? Hindi ba bahay ni Tetet yun? Hindi naman sa kinakasama niya? Oo, pero ayun, ganun talaga eh. Siya yung boyfriend eh. Best friend mo siya. Ang tagal-tagal nyo nang magkaibigan eh. Yun na nga eh. Sobrang nakakalungkot. Bakit? Nagselos ba sa'yo? Ano? Yung asawa ni Tetet, nagselos ba sa'yo? Hindi ate. Basta masama lang ang ugali niya. Ayaw niya sa'yo kasi bading ka? Ha? Nako insan, matagal ko nang alam. Okay lang. Wala kang kailangang problemahin. Sa ating dalawa lang to. Ate, paano mo nalaman? Insan, lahat naman kami medyo nakakaramdam na. Pero kung hindi mo pa maamin sa magulang mo, okay lang yon. Sa atin na lang. Ate, yung kinakasama ni Tetet, si Lito, binalitan niya kasi ako eh. Pinalabas niya kay Tetet na inaakit ko siya. Kaya nagalit sa akin si Tetet. Ano? Oo ate,
Sinubukan niya may mangyari sa amin nung wala si Tetet sa bahay. Tumanggi ako, tapos binaligtad niya ako. Naku, talagang dapat umalis ka na riyan. Delikado ka kung ganyan ang ugali ng lalaki. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. O sige, pupunta ako mamaya sa bangko, papadalang kita ng pera dyan. Salamat, ate. Basta mag-iingat ka ha. Umalis ka na sa bahay na yan. Hindi ko po akalain na sa ganong pagkakataon at paraan pa po ako makakapag-out sa kamag-anak ko, Papa Dudut. At nagulat din po ako ng husto nang sabihin sa akin ng pinsang ko na matagal na niyang alam na bading ako. At hindi lang siya kundi pati na ang mga magulang ko at iba pang mga kamag-anak. May bahagi po sa akin ang nahiya na all this time ay gano'n na ang paningin sa akin ng mga kamag-anak ko. At hindi ko maiwasang maisip tuloy kung ilang beses nila kaya akong pinagkwentuhan o pinag-usapan sa mga reunion at sa mga event na hindi ako nakasama. Pero may bahagi din po sa akin ang nakahinga dahil sa wakas may isa na akong kamag-anak na may alam ng tungkol sa aking orientation. At ang pinakamahalaga, Papa Dudut, ay tanggap ako ng pinsan ko. At nananalangin na lang ako na sana'y maging ganon din ang pagtanggap sa akin ng mga magulang ko kapag handa na akong kausapin sila tungkol sa bagay na yon. Matapos din po ng pag-uusap namin ni Ate Mary ay lumakas po ang loob ko. For the longest time, si Tetet lang po ang naaasahan at nasasandalan ko ng buong buo. At nung pinili niya ang sinungaling niyang kinakasamang si Lito kesa sa akin, pakiramdam ko po ay gumuho ang mundo ko. Pakiramdam ko po ay nawala ang aking nag-iisang kakampi. Pero nang makapag-out na po ako kay Ate Mary at natanggap niya ako, ay nanumbalik ang lakas ng loob ko at kumpiyansa sa sarili ko. Mula nang mag-away po kami ni Tetet ay hindi na rin po kami nag-usap pa, Papa Dudut. Kapag nagkakasalubong kami sa bahay ay hindi na lang kami nag-eye contact. Pero napansin ko rin po na maski si Tetet at si Lito ay parang nagkaroon na rin po ng hindi pagkakaunawaan. Hindi na rin sila gaanong nag-uusap. At wala na rin ang tunog ng mga lampungan nila sa gabi na malimit kong marinig dati. At sa katunayan nga po, minsan ay naririnig ko silang nagtatalo dahil nadadalas na rin po ang uwi ni Lito ng madaling araw. Sa awa ng Diyos ay bukod sa nakahanap na po ako ng malilipatang bahay bago dumating ang palugit na ibinigay sa akin ni Tetet, ay natanggap na rin po ako sa trabaho. At agad-agad po ay nang matanggap ako sa trabaho ay kinausap ko na si Tetet. Binigyan ng 2,000 at sinabi na hindi ko na hihintayin ang katapusan at aalis na ako kinabukasan. Tinanggap naman po ni Tetet ang perang ibinigay ko, pero hindi niya ako kinausap. At doon ko po na-realize na mukhang talagang wala ng pag-asang magkaayos pa kami ng best friend ko, Papa Dudut. Pero may mas mahalaga pa palang mangyayari doon. Kinabukasan bago ako umalis ay hindi ko na po naabutan si Tetet sa bahay. Meron yatang kasal. At naroon na lang po ay si Lito. At habang nag-iempake ako, ay kinausap niya ako. Bakit? Roxy, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan? Gusto ko lang sana kasi magkaayos tayo bago ka umalis. Ano? Roxy, pasensya ka na kung nagsinungaling ako ha. Pasensya? Lito, tapos na. At kung talagang gusto mo magkaayos tayo, baka dapat kay Tetet mo sinasabi yan. Baka dapat sa kanya mo inaamin na nagsinungaling ka sa kanya at dahil doon, nasira ang tiwala niya sa akin. Yun na nga eh. Kaya nga gusto ko humingi ng tawad. Kinabahan lang ako sa naging reaksyon mo nung gabing yun. Hindi ko alam kung bakit bigla ka natakot at bakit bigla kang umiwas. Lito, pwede ba? Alam ko na ignorante ang tingin mo sa akin dahil galing probinsya ako at wala pa ako nagiging boyfriend. Pero alam nating pareho na may iba kang balak nung gabing yon. Ano?
Yan na nga mismo sinasabi ko eh. Eh di lumabas din na masyado ako malisyoso. Malisyoso? Pipilitin mo akong uminom ng alak? Mamasahihin mo yung likod ko? Bakit? Anong masama dun? Wow ha! Sige, push mo yung pagiging straight mo. Teka, sandali. Isara mo muna yung pinto. Ano ba? Pabayaan mo na ako. Anong sinabi mo? Narinig mo sinabi ko. Pinapalabas mo na bakla ako? Hoy Lito, ikaw na mismong umamin sa akin dati na meron kang pinatulang bakla. Pinatulan ko lang pero hindi ako bakla. Yun. O sige, fine. Hindi ka na bakla. O ngayon, pabayaan mo na akong magligpit dito para makaalis na ako dito sa bahay nyo. Masyado ka mayabang ah! Ano ba? Ikaw masyado ka mayabang. Eh bakla ka naman! Aray ko! Tulong! Tumahimik ka! Tulungan niyo Ikaw ako! malandi kang bakla ka! Aray ko! Itong dapat sa'yo! Bitiwan mo ako! Hayop kang bakla ka! Sinubukan po akong gahasain ni Lito Papadudut. Mabuti na lang po ay hindi ako natakot at may preference of mind pa rin ako. Kaya naman tinadyakan ko siya ng lahat ng aking lakas sa kanyang maselang bahagi. Kumaripas po ako ng takbo at ang tanging gamit na nadala ko lang ay ang wallet ko na nasa bulsa. Tatawagan ko sana ang aking pinsan pero naiwan ko rin po ang cellphone ko sa kwarto. Dumiretso po ako sa convenience store at doon ay namalagi ng ilang oras para mag-isip-isip ng dapat kong gawin. Hindi ko rin memorize ang number ng pinsan ko kaya wala po talaga akong masabihan at mahinga ng tulong. Hanggang sa naisipan ko po na pumunta sa barangay. Pagdating po ng barangay ay bumuhos na po ang luha ko at mga ilang minuto rin nila akong hindi makausap ng matino. Nang mahimasmasan po ako ay tinulungan nila ako na mag-file ng blatter laban kay Lito. Alinsunod sa payo nila ay magpamediko legal din po ako. Nang hinayang man ako ay hindi ko na binalikan pa ang mga gamit ko kina Tetet. Dumiretso na po ako sa lilipatang kong bahay at nakigamit ng computer at kinontak ko na lang ang pinsan ko gamit ang social media. Lumipas po ang ilang araw at medyo nakarecover na rin po ako sa trauma. Pero laking gulat ko po nang unang araw ko sa kumpanya ay may biglang sumugod sa akin sa labas ng building. Si Tetet na buong araw pala akong inabangan. Roxy! Tetet? Ano ginagawa mo dito? Ang kapal din talaga ng mukha mo, no? Layuan nyo na ako, pwede ba? Anong layuan, ha? Hoy! Kinakausap pa kitang bakla ka! Ano bang problema mo? Iba ka rin no? Parang wala lang sa'yo. Alam mo nga hindi ka gusto ni Lito. Bakit ba pinagpipilitan mo yung sarili mo sa kanya? Nakakadiri ka! Ano? Ano pinagsasabi mo? Galit ka ba sa akin, ha? Naiingit ka ba sa akin? Ganun ka ba talaga ka-obsessed sa boyfriend ko na kahit nabuntis na ako, talagang gagawin mo pa rin ang lahat para lang maahas mo siya sa akin? Huwag ka mag-iskandalo dito. Bakit? Nahihiya ka ba na malaman ng mga tao na pinagtatangkaan mong gahasain na magiging asawa ko? Ano? Ang kakapal talaga ng mukha nyo ah. Yung asawa mo ang nagtangka sa akin. Ha? Excuse me! Tingnan mo nga yung sarili mo. Sa tingin mo, papatulan ka ng asawa ko? Gagawin mo pang bakla yung boyfriend ko? Hoy, Tet! Mag-isip ka nga. Kung ako nagtangka dyan kay Lito, iiwan ko ba mga gamit ko? Sa laki ng katawan niyang si Lito, sa tingin mo, kaya ko siyang gahasain? Alam mo, in denial ka lang kasi. Ha? Sigurado naman ako na nasa sense mo na yung asawa mo nagkakagusto rin sa lalaki. Walang niya ka talagang bakla ka! Aray Akala ko! mo kung sino ka! Sige, ipakita mo sa lahat ng tao na sinasaktan mo ako para maipablatter din kita. Ano sabi mo? Pinablatter ko na yung asawa mo. Nagpa-medical legal na rin ako. Kompleto, Mars! At sa ginawa mo ngayon, hindi na ako magdadalawang iisip na ituloy ko na sa huwes ang pagtatangka ni Lito na gahasain ako. Walang niya ka talaga! Hayop ka! Sinira mo yung relasyon namin! Tet, please. Maawa ka sa sarili mo. Hiwalayin mo na yung si Lito habang maaga pa. Maawa ka dyan sa anak mo. Wala ka
mo kami ni Lito! Tet, Bitiwan mo ako! Sa totoo lang po, Papa Dudut, ay parang kinurot din po ang puso ko nang makita ko ang paghaguluhol ni Tetet sa kalsada. Kahit na ganoon ang nangyari ay hindi ko pa rin po maalis sa sarili ko ang makaramdam ng kalungkutan para sa sinapit ng taong itinuring kong best friend ng isang dekada. Pero kahit pa man gusto ko siyang aluin at makipag-ayos sa kanya, kahit na papaano, alam ko rin po na hindi na rin naman magiging patas yon sa akin. Lalo pa talagang na-trauma ako sa ginawa sa akin ng mapapangasawa niya. Hindi ko na rin po tinuloy ang kaso laban kay Lito. Kahit na galit pa ako kay Lito. Pinangibabawan po ako ng awa para kay Tetet at sa ipinagbubuntis niya. Yun na rin po ang naging huling pag-uusap namin ni Tetet. At ang huling nasagap na balita ko po sa kanya, nung huling umuwi ako sa Masbate ay nanganak na siya at nakipaghiwalay na rin po pala kay Lito. Sa ngayon po ay tahimik na ang buhay ko, Papa Dudut. Pero nang dahil sa mga nangyari, pati na ang pag-i-stalk sa akin ni Tetet sa pinagtatrabahuhan ko ay hanggang ngayon may mga pagkakataon pa rin napaparanoid ako. Lalo na at gumagabi na at nasa kalsada pa ako. Naiwan ko ang cellphone ko at ang ilang mga dokumento ko sa bahay ni na Tetet noon. Anong malay ko po kung ano ang mga impormasyon na nakuha ni Lito na pwede niyang magamit laban sa akin. Umaasa na lamang po ako na naging sapat na yung malaman niya na pinablatter ko siya para alam niya kung anuman ang subukan niyang gawing masama ay pwede ko pa rin ituloy ang kaso ko laban sa kanya. Maraming salamat po sa pakikinig, Papa Dudut, at sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso, Roxy. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Tapos kapag na-realize na natin ang mga kamalian at pagkukulang natin, huli na at hindi na natin maibabalik pa ang lahat, mga kapuso. Ikaw, may mga bagay ka bang nagawa noong araw na pinanghihinayanganan mo? Dear Papa Dudut, ang pagsisisi ay palaging nasa huli. Kasi hindi naman natin pwedeng pagsisihan ang mga bagay na hindi pa natin nagagawa. Pero minsan dala ng kapusukan. Imbes na tuluyang magbago, nadadagdagan pa ang atraso natin sa mga taong minsan naging bahagi ng ating buhay. At kapag kailangan na natin sila at hinahanap ay hindi na natin sila matagpuan. Isa lang yan sa mga maraming pangyayaring pinanghihinayanganan ko at pinagsisisihan, Papa Dudut. Bago ko po umpisahan ang kwento ko ay gusto ko po munang bumati ng isang mapagpalang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Andres, 33 years old at taga Maynila. Ang kwentong gusto ko pong i-share ay tungkol sa sarili kong karanasan noong kabataan ko, na sana kahit nakakainis ay kapulutan pa rin ang aral ng ating mga tagapakinig. Papa Dudut, aminado ako na babaero talaga ako. Palibasa ang taas ng tingin ko noon sa sarili ko. Nasa elementary pa lamang ako ay lagi na akong napipili bilang escort sa aming klase at nagtutuloy-tuloy yon hanggang high school. Nang mag-college naman ako ay nagsimula na akong ligawan at kabalingan ng mga kababaihan. Pero syempre, wala ko noong ibang ginawa kundi ang
paluhain lamang sila. Isa na sa mga napaiyak ko noong nasa kolehiyo pa lamang ako ay ang schoolmate kong si Hasmin. Siya po ang nanligaw sa akin at pinatulang ko at nagkaroon kami ng relasyon ng ilang buwan bago nakipaghiwalay sa kanya. Maganda naman po si Hasmin, Papa Dudut, pero masyado siyang clingy. Bukod doon ay wala pa talaga sa isipan ko ang magsettle sa isang babae. Kaya nga nang malaman ng nanay ko na may pinaiyak na naman ako ay galit na galit po siya sa akin, Papa Dudut. Ano bang gagawin ko sa iyong bata ka? Kailan ka ba matututo na huwag maglaro ng damdamin ng iba? Ay, ma. Paano niyo naman po nalaman ang tungkol sa bagay na yan? Huhulaan ko. Nagsumbong sa inyo si Hasmin, no? Siyempre, ano pa nga ba? Bigla na lang may nagpunta rito sa bahay natin na babaeng umiiyak at hinahanap ka. Ang sabi niya, siya raw si Hasmin at naging girlfriend mo raw siya. Dati yun, hindi na po ngayon. Nakipaghiwalay na ako sa kanya kasi masyado siyang clingy. Ang ayoko po sa lahat yung ganung mga babae. Natural sa aming mga kababaihan ang magkaroon ng ganung ugali. Lalo na kung alam namin na babaero ang mga asawa o kasintahan namin. Aba, masisisi mo ba si Yasmin kung ganun siya sa'yo? Pambihira ka naman, Andres. Awang-awa ako dun sa bata. Iyak ng iyak. Nagpapaawa lang sa inyo yun. Tinalaban naman kayo. Grabe! Di ko akalain na para siyang bata na magsusumbong pa talaga sa nanay ng may nanay. Uy, aray ko naman po, ma. Arayin mo yung mukha mo. Kulang pa nga yan para matuto ka eh. Ano po ba kasing kasalanan ko? Alam nyo, hindi ko po kayo maintindihan. Gwapo ang anak nyo. Normal na maging habulin ako ng mga babae. Di ba po ba kayo sanay? Napakataas talaga ng tingin mo sa sarili mo, ano? Andres, hindi kita pinalaking ganyan. Kahit na may itsura ka o kahit na hinahabol ka pa ng sandabakbak na babae, wala ka pa rin karapatan na saktan sila. Akala mo ba hindi ko alam bukod kay Hasmin, may iba ka pang mga babaeng pinaiyak? Ano ba naman yan, anak? Paano na lang kung karmahin ka sa mga pinaggagawa mo? Masyado lang po kayong praning mag-isip, ma. Hindi po ako makakarma dahil lang dun. Masyado po mababaw na dahilan yun. Kasasama mo yan sa mga maling kaibigan, kaya naiimpluwensyahan na rin kung paano ka mag-isip. Anak, hindi naman kita pinalaking ganyan, hindi ba? Kahit nawala na ang tatay mo, sinigurado ko na hindi ako magkukulang sa'yo. Hindi nga po kayo nagkukulang dahil palagi yung naibibigay ang mga pangangailangan ko. Pero, wala naman kayo sa mga importanteng sandali ng buhay ko. Sa pagkakatanda ko, wala pa kayong in-attend na graduation ko. Kasi nga, palagi kayong busy sa trabaho nyo. Kaya nga di na ako umaasa na makakapunta kayo sa college graduation ko. Anak, alam mo namang… Kaya wag na wag niyo pong isusumbat sa akin na ginagawa niyong lahat bilang nanay ko. Dahil kitang-kita naman na mas mahalaga sa inyong trabaho niyo. Kaya masisisi niyo ba ako kung sumama na lang ako sa mga barkada ko? Buti pa nga sila nandyan kapag kailangan ko. Pero kayo, wala. Anak, hindi ko naman intensyon na ipagpalit ka sa trabaho. Ginagawa ko yon dahil yun lang ang tanging paraan na alam ko para mapagtapos kita sa pag-aaral at mabuhay ka. Hindi ko pa rin naman nakakalimutan na nanay mo ako. Sa katunayan, kapag day off ko, naglalaan ako ng oras sa'yo, hindi ba? Anak naman, huwag ka namang ganyan sa mama. Pero bihira lang yun. Nasanay na lang ako na may nanay nga ako pero hindi ko naman palagi nakakasama. Kaya wag na rin po kayo magtaka na ganito ako sa ibang babae. Kasi para sa akin, kagaya nyo lang sila. Panandalian, napapalitan. Diba? Kaya nga kayo iniwan ni Papa noon? Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Sino ka para kampihan ng tatay mo na walang ginawa no kundi pasakitan ako? Hindi mo alam ang pinagdaanan ko kaya itiko mo yung bibig mo. Pinagsasabihan lang kita, Andres, dahil baka hindi mo napapansin, natutulad ka na rin sa ama mo. Kaya nga ngayon pala hanggat maaga, magbago ka na dahil kapag dumating yung araw na singilin ka sa mga pinaggagawa mo, magsisisi ka na lang at maghihinayag. Galit ako sa inyo, ma! Galit ako sa inyo!
Andres, bumalik ka rito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Hindi ko na po matandaan kung ilan taon ako noong iniwang kami ng papa ko, Papa Dudut, para sumama sa ibang babae. Simula noon ay si mama na lamang ang bumuhay sa akin. At dahil nga kulang na lamang ay gawin niyang araw ang gabi, ay may mga pagkakataon na hindi na ako napagtutuunan ng pansin ni mama. Madalas ibinibili na lamang niya ako sa mga tiyahin ko dahil nagtatrabaho siya. Habang lumalaki ako ay mas napalayo ang loob ko sa mama ko, Papa Dudut. At unti-unting naging katulad ko na ang papa ko dahil sa udyok ng mga barkada ko. Alam ko na hindi tama ang manakit ng kapwa pero nakasanayan ko na po talaga ang mambuli ng mga mahihina sa akin. Siguro ay ganoon talaga kapag pakiramdam mo ay kulang ka. Hinahanap mo yung ikakabuo mo sa iba sa pamamagitan ng pananakit ng damdamin nila. Nagdaan pa po ang mga araw at sumapit na nga ang graduation ko. Tulad ng inaasahan ay hindi po nakapunta si mama dahil may biglaan siyang meeting. Nagtatrabaho bilang accountant ang mama ko, Papa Dudut. At dahil noong bata ako ay gusto kong maging katulad niya kaya accountancy din ang kursong kinuha ko. Hindi nagtagal ay nakapasa po ako sa licensure exam at naging isang CPA. Natanggap rin po ako noon sa private company na inaplayan ko kung saan ay nakilala ko naman si Sonia. Hi miss. Pwede bang makitable? Yeah, sure. Teka, usog ako. Salamat. Pero sandali. Wala bang ibang uupo rito sa tabi mo? Alam mo, patawa ka rin. Kung kailan sitting pretty ka na dyan, saka mo palang tatanungin kung may uupo. Pero para sagutin ang tanong mo, wala. Di sana kung meron, hindi na kita pauupuin dyan, di ba? Pasensya ka na. Hindi ko kasi napigilan na tumabi sa'yo dahil malayo pa lang. Kitang-kita na yung kagandahan mo. Naku, may pagkabolero ka pala. Ako nga pala si Andres. Bago lang ako rito. Taga-finance department ako. Ikaw, ano pangalan mo? Tiwalang-tiwala ka talaga na ibibigay ko ang pangalan ko sa'yo matapos mo akong bula-bulahin, no? Hindi yun pambobola. Nagsasabi lang ako ng totoo kasi maganda ka naman talaga. Atin-atin lang to ha. Ikaw na ang pinakamagandang babaeng nakita ko dito sa office. Ewan ko sa'yo. Baka kapag may nakita kang mas maganda, ganyan din ang sabihin mo. Uy, di kaya. Ako nga pala si Sonia. Taga-production admin department naman ako. Nauna lang ako sa'yo rito ng 8 months. Sonia? May boyfriend ka na ba? Uy, bakit mo tinatanong? Kasi kung wala baka may chance ako kapag niligawan kita. Grabe ka. Mga galawan mo ang tinik ha. Hindi na kita kinakaya. Ikaw naman, pinatatawa lang kita. Tsaka hindi naman ako masamang tao. Ayoko lang na may magalit pag naging close tayo. Hay naku, wag kang mag-alala, single ako. At kung liligawan mo ko, baka may chance ka. O ba't bigla kang inubo? Hindi mo ba inaasahan yung sagot ko? Seryoso ba yan? Ewan ko sa'yo. Kumain ka na nga lang. Gutom lang yan. Papa Dudut, maganda po si Sonia, matangos ang ilong, maputi, makinis ang balat at sexy. Totoo po ang sinasabi ko sa kanya na siya yung pinakamagandang babae na nakita ko ng panahon na yon. Hindi nagtagal ay naging close nga po kami at niligawan ko siya, Papa Dudut. Tapos ay sinagot naman niya ako at opisyal na ngang naging magkasintahan kami. Mabait po si Sonia, Papa Dudut, at hindi siya clingy katulad ni Hasmin at noong iba pang mga babaeng nakarelasyon ko.
Nang mga panahon na yun ay bigla ko nakakalimutan yung dating ako na mapaglaro at mahilig manakit na mga babae. Para sa akin ay si Sonia na yung babae na gusto kong makasama at maging asawa pagdating ng panahon. Kaya nga ginawa ko po talaga ang lahat, Papa Dudut, para maging good boy at kinalimutan ko na yung dating ako na babaero at mapanakit ng damdamin ng mga kababaihan, Papa Dudut. Nagbagong buhay na ako. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Sonia sa pagdaan ng ilang mga buwan. Nasabi ko na nga noon sa sarili ko na siya na talaga ang babaeng pakakasalan ko at makakasama ko na bubuo ng pamilya. At sa unang beses sa tanang buhay ko ay nakaramdam ako ng pagmamahal. Lahat naman po siguro ng tao ay pwedeng magbago at nangyari nga po yung pagbabago na yun sa akin nang mapalayo na ako sa mga barkada ko na nagsusulsol sa akin. Hindi ko po ikakaila na walang nangyayari sa amin ni Sonia sa loob ng aming relasyon. Pero pareho po kami nag-iingat at na hindi magka-baby ng panahon na yon dahil hindi pa kami handa sa mga responsibilidad. Kaya lang kapag the more na nag-iingat ka, the more din na may nangyayaring hindi inaasahan, oo, Papa Dudut. Nabuntis ko po si Sonia at aaminin ko na noong una ay natakot po akong maging tatay para sa anak namin. Andres, Sonia, ano na bang plano ninyo? Magkaka-baby na kayo. Ang totoo niyan, tita, natatakot po talaga kami ni Andres dahil pareho kaming walang idea kung paano maging magulang. Pero wala po kaming balak na ipalaglag ang baby, ma. Itutuloy po namin tong pagbubuntis ni Sonia. Ay, yan lang naman ang gusto ko marinig mula sa iyo, anak. Kasi kahit pabalik-balik ta rin nyo man ang mundo, anak nyo ang batang yan. Dugot laman. Oh, Sonia, iha, alam na ba sa inyo na buntis ka? Hindi ko pa nga po nasasabi kina nanay eh. Pero alam ko naman po na hindi sila magagalit kasi nasa tamang edad na po kami ni Andres. Nandun na tayo. Pero ikaw nang may sabi. Wala pa kayong alam sa pagiging magulang. Pero hindi bale. Kaya nga nandito ako eh. Siguro kaya nangyari rin ang bagay na ito para magkaroon ako ng pagkakataon na makabawi. Andres, kung nagkulang man ako noon bilang nanay sa'yo, sisiguruhin ko na sasamahan ko kayo sa pag-aalaga ninyo sa magiging anak nyo. Salamat po talaga, ma. Pangako, magsisikap ako ng husto para sa magiging anak ko. Gagawin po namin ni Sonia ang lahat, ma, para magkaroon ng magandang kinabukasan ng magiging baby namin. Totoo po yun, tita. Kahit kabado ako, excited na rin po talaga ako para sa anak namin ni Andres. Naku, sigurado, kagigiliwan ng batang to dahil ngayon pa lang masasabi ko na cute siya paglabas. Aba, syempre naman. Sa akin yata siya magmamana. Kita mo naman ang kagwapuhan ko, di ba? Ay nako, nagiging presko na naman itong anak ko. Oh. Ay pero, natutuwa talaga ako sa pagbabago mo, Andres. Sana magtuloy-tuloy ang pagiging mabuting ehemplo mo riyan sa magiging anak mo. Kaya nga ngayon pa lang, ma. Pinapangako ko na sa magiging anak namin ni Sonia na ako magiging best daddy para sa kanya. Oo nga pala. Ano bang napag-usapan niyo tungkol sa kung saan kayo titira? Kung dito sa bahay, wala namang kaso sa akin. Basta Sonia, magsabi ka muna sa magulang mo ha. Baka kasi mag-alala sila eh. Yun po talaga sana ang balak namin, ma. Hindi pa po kasi namin kaya magrenta. Kaya dito na muna kami. Kailangan pa namin mag-ipon para sa panganganak ni Sonia. Anak, wala namang kaso yun. Masyadong tahimik tong bahay natin. Kung sakali na dito kayo titira ni Sonia kasama ang baby ninyo, tsak na magkakaroon ng buhay ang lugar na ito. Marami pong salamat, ma. Salamat po, tita. Mama na rin ang itawag mo sa akin, Sonia. Ikaw ang magiging nanay ng apo ko, kaya parang anak na rin kita. At ikaw naman, Andres,
Gawin mo ang makakaya mo ha, para maging mabuting tatay sa magiging anak mo. Maraming magbabago pero tandaan mo, nandito lang ang mama para gabayan ka. Pasensya ka na kung napabayaan kita nung maliit ka pa ha. Pangako anak, babawi ako sa iyo ngayon at sa magiging baby mo. Matagal na po yun. Tsaka na-realize ko, wala na ring saysay na balikan pa natin ng paulit-ulit ang nakaraan. May panibago na akong buhay kasama ang mag-ina ko. Oh, nakaka-touch naman. Bigla tuloy ako naluha. Babe, napaka-emosyonal mo naman. Ganun talaga ang mga buntis anak. Kaya ihanda mo na ang sarili mo. Marami ka pang mararanasan, lalo na kapag naglihi na si Sonia. Palagay ko nga po ma. Sana lang hindi ako pahirapan ni Sonia. Ay, hindi ko yan maipapangako. At tulad ng napag-usapan, sa bahay po namin tumira si Sonia. Matapos niyang magsabi sa parents niya tungkol sa pagbubuntis niya, Papa Dudut. Bagaman nag-alala, ay understanding naman po ang pamilya niya. Nang magsimula na kami magsama bilang live-in partners ni Sonia ay magkahalong excitement at kaba po ang nararamdaman naming pareho. Excitement para sa pagdating ng baby namin at kaba naman para sa mga haharapin namin sa buhay. Pero palagi naman pong nandyan si Mama para gabayan kami. Kaya lang papadudot, nasa ika-7 buwan na noon si Sonia nang pagbubuntis niya nang mangyari ang kahit nasa panaginip ay hindi namin inaasahan. Dahil kahit kulang sa buwan ay pinanganak na po ni Sonia ang baby namin. At dahil premature po ang anak namin ay nagkaroon kaagad ito ng komplikasyon sa iba't ibang sakit dahilan para mamatay ito kaagad matapos po itong maipanganak. Andres, nasaan ang baby natin? Kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos na ako, pero hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Bakit hindi mo kasama ang anak natin? Natatandaan ko bago ako nawala ng malay kanina. Sonia, si baby. Ano nga kasi ang nangyari sa baby natin? Bakit ba ang tagal mong sabihin? Gusto ko na kasing makita at mayakap ang anak natin, Andres. Please naman oh. Sonia, wala nang anak natin. Andres, huwag mo nga akong niloloko. Saan mapupunta ang anak natin kung wala na siya sa tiyan ko? Patay na ang baby natin. Hindi niya kinaya. Premature siya. At ang daming... Sinungaling ka! Oh, teka. Huwag kang bumangon. Hindi mo pa kaya. Bitiwan mo ako, ano ba? Hindi ako naniniwala sa'yo. Nagsisinungaling ka lang. Hindi totoong patay ang anak natin. Uy, ano ba nangyayari dito? Sonia, mahiga ka lang. Makakasama sa'yo kung babangon ka. Mahina ka pa anak. Baka bumukay ang tahi mo. Ma, si Andres kasi kung ano-anong sinasabi, patay na raw ang baby namin. Imposible yon. Kasi ramdam na ramdam ko yung tibok na puso niya bago niya ako dinala rito. Kaya paanong patay na siya? Alam kong mahirap tanggapin, Sonia. Totoo ang sinabi ni Andres. Wala nang nagawa mga doktor para iligtas ang anak ninyo. Pero bakit? Hindi ko po naiintindihan. Alaga ako naman ang sarili ko. Bakit kailangan? Kasalanan mo to, Andres! Ano? Bakit naman ako sinisisi mo? Andres, nalilito lang si Sonia. Hindi ka niya sinisisi. Nasasaktan lang siya, anak. At ako hindi. Ma, anak ko rin ang nawala. Hindi lang po anak ni Sonia. Pero ako nagdala sa kanya ng ilang buwan. Hindi naman ikaw ang naglihi. Ang dumanas ng sakit kapag sumisipa siya. Ako! Ako lang, Andres! Huwag na kayong magsisihan. Dahil hindi rin yan makakatulong. Pare-pareho tayong nawalan. Pare-pareho tayong nagluluksa. Walang may gusto sa nangyari.
Di porke hindi ako nagdala sa bata, wala na akong pakialam. Huwag ka naman maging makasarili, Sonia. Anak ko rin naman ang namatay. Napaka-unfair ni Sonia para isipin na siya lamang ang may karapatang magluksa sa pagkawala ng anak namin, Papa Dudut. Dahil ako rin naman ay nasasaktan ng mga panahon na yon. Sadyang emosyonal lang din ako noon kaya minabuti kong umalis na lamang muna at huminga. Sa likod ng utak ko ay iniisip kong mabuti na baka nabibigla lang siya. Lito at nagluluksa kaya ako ang sinisisi niya sa pagkawala ng baby namin. Akala ko, Papa Dudut, kapag mahinahon na ang sitwasyon ay babalik na rin sa dati si Sonia, pero hanggang sa mailibing namin ang anak namin ay nanatiling manamig ang pakikitungo niya sa akin. That time ay nag-decide na rin siyang umalis sa poder namin dahil hindi daw niya ako kayang makita at makasama. Litong-lito rin ako pero kahit masakit ay ibinigay ko sa kanya ang space na hinihingi niya. Pero hindi ko alam na yun na rin pala ang simula para tuluyang kaming magkahiwalay. Nakipag-break po si Sonia sa akin pagkalipas lamang ng ilang linggo. Dahilan para dumanas ako ng matinding sakit sa kaibuturan ng puso ko. Dahil sa bigla kong pag-iisa sa buhay kong ito, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Gusto ang mental health ni Sonia dahil sa pagkawala ng baby namin. Ura-urada ay nag-resign siya sa pinagtatrabahuhan namin at nag-decide ang parents niya na uwi siya sa probinsya. Simula po noon ay hindi ko na siya nakita pa. Kahit masakit na maiwan sa ere ay pinilit ko pong magpakatatag, Papa Dudut. Mabuti na lang dahil nasa tabi ko naman ang mama ko at hindi po ako pinabayaan. Hindi po ganong kadaling mag-move on matapos mawala ang lahat sa akin ng isang igla, Papa Dudut. Para bang napatanong po ako noon kung yun ba ang karma ko sa lahat ng kasalanan na nagawa ko noong kabataan ko. At upang pansamantalang mawala yon sa isipan na yon ay hinayaan ko ang sarili kong takasan ang lahat sa pamamagitan ng paglabas kasama ang mga katrabaho ko at sa pamamagitan ng pag-inom ng alak. Hello, Ma? Hello, Andres! Teka. Hindi ko po kayo marinig. Sandali, lalabas ako. Ano nga po yung sinasabi niyo, Ma? Anak, itatanong ko kung nasaan ka ba ngayon. Anong oras na kasi? Wala ka pa. Nag-aalala ko. Ayos lang po ako, Ma. Nasa bar lang kami, kasama yung tropa ko. Andres, huwag mo sabihin naglalasing ka na naman. Di naman po ako magpapakalasing, Ma. Magtitira po ako para makauwi ako mamaya. Ang akin lang, ayoko may mangyaring masama sa'yo. Alam ko, anak, masakit at malungkot ang pinagdaraanan mo ngayon. Bilang nanay, mas doble yung nararamdaman ko lalo't wala akong magawa. Nangyari na po yun, Ma. Hindi na po natin maibabalikan lahat. Hindi na kami magkakabalikan ni Sonia. Hindi na rin mabubuhay ang anak namin. Parang gusto ko na lang pong mawala. Ano bang sinasabi mo? Andres, anak, naririnig mo ba ang sarili mo? Ang sakit-sakit na po kasi, May. Hindi ko alam kung paano patitigilin yung sakit kasi gabi-gabi hindi ako nito pinapatulog. Mukha lang akong okay pero deep inside, durog na po talaga ang puso ko. Naisip ko nga baka ito na yung karmang sinasabi nyo dahil sa pagiging mapaglaro at mapanakit ko ng damdamin noon. Anak, huwag mong sabihin yan. Nararamdaman ko na pilit kang nagbabago. Nagkataon lang na hindi para sa iyo ang dalawang taong mahal mo. Pero wag na wag ka pa rin mawawalan ng pag-asa. Ay, salamat po, Ma. Kasi nandyan kayo. Baka kasi kung ako lang mag-isa, nasiraan na ako ng ulo eh.
Pero wag na po kayong mag-alala. Kaya ko naman ang sarili ko. Uuwi na rin po ako maya-maya. Oy, sige. Hihintayin na lang kita, anak, ha? Mag-iingat ka. Bye, Ma. Uy! Ay! Naku, sorry, naman, miss. oh! Tingnan mong ginawa mo. Natapon mo sa akin yung drink ko. Hasmin? Andres? Kumusta ka na? Ang tagal din nating hindi... Bakit mo ginawa yun? Ang kapal din naman ang mukha mong tanungin kung bakit kita sinampal? Bakit? Nagka-amnesia ka ba? Pwes, ipapaalala ko sa'yo. Para yan sa panluloko mo sa akin nun. At eto pang isa. Ano ba? Tumigil ka nga! At yan, para naman sa pananakit mo sa akin. Walang hiya ka, Andres? Ang kapal naman ang mukha mo magpakita sa akin ngayon? Akala ko nga namatay ka na eh. Buhay ka pa pala? Kung sa bagay, masamang damo ka nga pala. Sige na. At saan ka pupunta? Pagkatapos mo ako sampalin, aalis ka? At ano pang gusto mong gawin ko? Makipagtsikahan sa'yo? Pasalamat ka nga, sampal lang ang inabot mo dahil kung tutuusin, kulang na kulang pa yan sa ilang taong kong tiniis para alagaan ang anak natin ng mag-isa. Anong sinabi mo? Wala. Aalis na ako. Hasmin, sandali! Huwag mo akong tatalikuran pagkatapos mo sabihin na may anak tayo! At bakit? Wala ka namang karapatan sa anak natin ah. Kahit nasabihin mo pa na dugot laman mo siya, na wala na ang lahat ng pananagutan mo sa kanya nung iniwan mo ako. Kaya pwede ba? Pabayaan mo na lang kami dahil hindi ka namin kailangan sa buhay naming mag-ina. Papadudod para po akong pinagsakluban ng langit at lupa matapos kong marinig kay Hasmin na nagkaanak pala kami noon. Hindi ko naman maitatanggi na sa maikling panahon na naging magkarelasyon kami ay may nangyayari sa amin. Simula ng huling beses na pumunta si Hasmin sa amin at si Mama lang ang nakausap niya ay wala na po ako naging balita pa sa kanya. Hindi ko naman naisip na hanapin siya ng mga panahon na yon dahil nga nagkakilala na kami ni Sonia Papadudut. Pero matapos naming magkita sa bar at hindi niya sinasadyang masabi na may anak kami, ay bigla po ako nagka-interes sa kanya para makita ang bata. Dahil sa suspetsya ko na nasa Maynila lamang si Hasmin ay ginawa ko po ang lahat ng makakaya ko para mahanap siya, Papadudut. Inumpisahan ko po sa social media dahil yon ang pinakamabilis na paraan para mahanap ang isang tao. Hindi nga ako nagkamali dahil nakita ko ang Facebook account ni Hasmin kung saan ay nakalagay ang location ng pinagtatrabahuhan niya. Sabihin niyo ng desperado ako pero palihim po akong pumupunta sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ng dati kong girlfriend para sundan siya pauwi sa kanila. Isang gabi ay natsyempohan ko po siyang kasama ang anak namin matapos siya nitong salubungin pagbaba niya ng SUV. Kaagad ko po silang tinawagan ng atensyon at mabilis niyang pinapasok sa loob ang bata. Alam mo bang pwede kitang ipadampot sa mga pulis? Please, Hasmin. Hindi ako nagpunta rito para manggulo. Gusto ko lang makita ang anak natin. Di ba sinabi ko na nga sa'yo na wala kang karapatan sa kanya? Pero ilang beses ko rin bang dapat sabihin na anak ko rin siya, Hasmin? Please, wala akong masamang intensyon. Gusto ko lang makita ang bata at gusto ko lang makilala niya ako bilang tatay niya. Kaya wag mo namang ipagkait sa akin ang karapatan na makasama siya. Kung makapagsalita ka, akala mo naman kung sino kang responsabling tatay? Sa pagkakakilala ko kasi sa'yo, ang alam mo lang gawin ay manakit at maglaro ng damdamin. Saan mo napupulot yung mga pinagsasasabi mo? Sa maniwala ko o hindi, nagbago na ako, Hasmin. At oo, naranasan ko na magkaanak kaso maaga rin siyang kinuha sa akin. Pagkatapos iniwan naman ako ng babaeng minahal ko. Namatayan ka ng anak? Oo. Kaya nga ang sakit-sakit. At kahit na ilang buwan nang nagdaan, parang sariwa pa rin ang nangyari. Gabi-gabi hinahanap ko siya.
Hindi ako makatulog ng maayos dahil palagi ko siyang naiisip. Siguro yan na yung karma mo, Andres. Kasi naging masamang tao ka nung araw eh. Akala mo ba maaawa ako sa'yo ngayon? Bakit? Naawa ka ba sa akin nung halos lumuhod ako sa'yong wag mo akong iwan? Hindi naman, di ba? Kahit nga nung nagpunta ako sa inyo, mama mo lang ang naabutan ko. Wala ni anino mo kasi wala ka rin ni katiting na pakialam sa akin. Simula nun, naisip ko na wala na ring saysay para ipagsiksikan ko ang sarili ko sa'yo. Kaya nga umalis na lang kami ng pamilya ko. Binuhay ko ang anak natin at pinalaki ng ako lang. Tapos bigla ka na lang magpapakita ngayon at sasabihin mo na gusto mong magpakatatay sa kanya? Pasensya ka na, pero ang ipakilala ka sa kanya ang huling bagay sa isip ko. Please, Hasmin. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo namang gawin sa akin ang bagay na to. Nagmamakaawa ako. Kung gusto mong lumuhod ako sa harap mo ngayon, gagawin ko. Oo, eto. Pakiusap. Nakikiusap ako sa'yo. Pasensya ka na talaga pero huli na ang lahat. Kahit na ano pang gawin mo, hindi kita bibigyan ng puwang sa buhay ng anak natin. Kaya kung ako sa'yo, sumuko ka na dahil wala ka ring mapapala. Kahit anong gawin mo, kahit lumuha ka pa ng dugo, buo na ang desisyon ko. Umalis ka na, Andres. Kung ayaw mo magpatawag ako ng pulis at ipadampot ka. Hasmin, please. Makinig ka naman sa akin. Huwag mo naman sanang gawin sa akin to. Nakikiusap ako. Nakakatawang isipin na dati ako yung nagmamakaawa sa'yo. Pero ngayon, ikaw naman tong lumuluhod sa akin. Ano bang gusto mong gawin ko para maawa ka sa akin? Sabihin mo, gagawin ko. Wala. Ang gusto ko lang mawala ka na sa buhay ng anak ko. Hasmin, sandali. Huwag mo naman akong talikuran. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Wala ka na ba talagang kahihiyan sa katawan? Tingnan mo, takaw atensyon ka na. At hindi ka ba natatakot? Malapit na talaga akong tumawag ng pulis para ipadampot ka. Kaya hanggat may pagtitimpi pa ako sa katawan, umalis ka na. Wag mo na rin kaming susubukang guluhin ang anak ko dahil sisiguruhin ko na hindi mo na kami magugulo. Papadudot, hindi na rin po ako nagtagal sa lugar na yon dahil nagsisimula ng dumami ang mga tao. Ayaw ko naman basta may dumating na mga pulis at kalad ka rin po ako dahil siguradong mag-aalala din po ang mama ko. Kaya nga kahit na luhaan at nasasaktan ay pilit ko pong ibinangon ang sarili ko para makapaglakad palayo sa lugar na yon. Hindi ko po alam kung anong eksaktong ibig sabihin ni Hasmin sa banta niya sa akin kaya hindi ko po yun masyadong binigyan ng puwang sa isipan ko dahil halo-halo na po yung nararamdaman ko ng mga panahon na yon. Pag-uwi ko sa amin agad po akong nagsumbong at umiyak sa mama ko, nag-iyakan po kami ni Mama Papadudut. Hanggang sa kusa na lamang akong napagod. Kinabukasan ay pinuntahan ko po ang tinutuluyan ni Hasmin kasama si Mama para sabay kaming makiusap sa kanya. Pero huli na dahil ayon sa mga kapitbahay niya ay umalis na raw po ito kasama ang anak namin. Wala po kaming ideya kung saan niya dinala ang anak namin at sinusubukan ko siyang kontakin sa social media pero blinak na rin po niya ako doon, Papadudut. Nang araw na yon ay triple ang sakit na nararamdaman ko sa kaibuturan ng puso ko. Siguro nga ay karma ko na ito mula sa pagiging tarantado. At hindi ko deserve ang kahit na anong simpatya ng mga kabarangay natin dahil minsan ay naging makasalanan po akong tao. Subalit paulit-ulit pa rin akong nananalangin sa Diyos na sana ay patatagin niya ako habang patuloy ko pang pinagdaraanan ng mga pagsubok na ito sa aking buhay. Marami man akong bagay na pinanghihinayanganan, sana ay hindi pa rin niya ipagkait yung sandali na maitama ko ang lahat ng pagkakamali ko. Sa kasalukuyan ay wala pa rin po akong sariling pamilya, Papadudut. Hindi ko kasi alam kung handa na ba akong magkaroon o baka natatakot lamang ako na masaktan sakaling mawala sila sa aking muli. Pero kahit naman po papaano ay masaya ako na naaalagaan ko ang mama ko at nagiging pangalawang magulang sa mga pamangking ko at sa mga pinsan.
Maraming salamat po sa inyo sakaling mapili po ninyong itampok ang kwento ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana kahit paano ay kapulutan po ito ng aral ng ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andres. Barangay Love Stories. Love stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.